Welcome to Math-com. For today's video, ating pag-aralan ang tungkol sa sequence and series dahil kasama rin siya sa pointers sa math review for board exam. Naalala ko during the day of September 29, 2019 ay na-encounter ko rin itong sequence and series na topic sa board exam questionnaire sa math major yon. So kaya naman ginawan natin ng video para sa mga math reviewer natin dyan na sana itong video na to ay makatulong sa inyo. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe and click the notification bell dahil palagi ako nag-upload ng mga bagong videos para sa mga math review. Dahil sa video na to ay pag-aaralan natin yung mga series and sequence kung paano hanapin yung sum, paano hanapin yung end terms, at yung mga formulas nito. At dito ay ibibigay ko yung mga tips at mga shortcut formula para mas mapadali ang ating paghahanap ng mga sagot sa board exam. Sequence and series. Ano nga ba ito? Sum of the first n terms of a series. In mathematics, a sequence is an ordered list of objects. Like a set, it contains members, also called elements or terms. If a sequence is arithmetic or geometric, there are formulas to find the sum of the first n terms. Denoted, okay, itong S sub n ito ay tinatawag na sum of the first n terms, or ang pagbasa dyan, without actually adding all of the terms. The sum of the terms of a sequence is called a series. So, ibig sabihin, the sequence daw ay isang ordered list of objects. So, yung mga ordered list of objects niya ay depende. Pwede rin siyang maging set or maging elements or terms. At si sequence naman ay pwede maging arithmetic or geometric yung sum of the n terms na hinahanap natin. At huwag mag-alala dahil may mga formulas naman to find the sum of the first n terms. So, ito yung pagbasa nito. S sub n is sum of the first n terms. And then, dito naman, the sum of terms of a sequence is called a series. So, yung total ng terms natin na yun sa isang sequence ay tinatawag natin siyang series. Kaya yung topic natin ngayon ay sequence and series. Kasi bumabase tayo sa sequence at kapag i-add mo lahat ng sequence na yon or yung term ng sequence na yon ay ang tawag doon ay series, yung total amount nun. Sum of the terms of meron din tayo ditong arithmetic sequence and arithmetic series. Dahil una is makikita natin yung arithmetic sequence. Pag na-total na natin yung sum of the number of n terms, yun yung tinatawag natin na arithmetic series or yung sum niya lahat. Ito yung formula ng arithmetic series. So, basahin muna natin. To find the sum of the first n terms of an arithmetic sequence, use the formula. Ito yung formula niya. Ito yung given formula na madalas ginagamit natin to find the sum of the arithmetic sequence. So, where and, ito yung n natin, ito yung n, ito naman, binabasa natin siya na sum of the n terms. Pero itong n na to, ang meaning niyan is the number of terms. And then yung a sub 1 natin, ay tinatawag natin itong first term, or siya yung una na term. And then, itong a sub n, ay tinatawag nating last term. Siya yung last term natin. Divide or overall 2. Arithmetic sequences. An arithmetic or linear sequence is a sequence of numbers in which each new terms is calculated by adding a constant value to the previous term. So, ibig sabihin daw, yung new term natin ay dadagdagan or mag-a-add tayo
ng mga number na which is, yun yung magiging second term natin. At sinabi constant value. So, ibig sabihin ng constant ay dapat kung ano yung in-add mo doon papunta sa second term, ay yun din yung i-add mo sa third, fourth, and so on and so forth, or infinity. Ganon, dapat constant. Kung ano yung in-add mo, kung ano yung value na numbers na nag-add ka sa first term, ay yun din yung i-add mo or gagamitin mong value para sa ibang term pa. An example is 10, 13, 16, 19, 22, and 25. So, ito ay tinatawag natin mga sequence. Sabi sa meaning ng sequence ay may ordered list siya. So, ito yung mga ordered list niya. Pero dito sa arithmetic sequence or sa sequence and series, tinatawag natin itong mga 10, 13, 16, 19, 22, 25, mga terms ang tawag natin sa kanila. So, in this example, the first term, which we will call a sub 1, so yung a sub 1 natin, yung meaning kanina is yun yung first term natin. So, of course, pag sinabing first term, kung sino yung nauna dito, sa sequence na to ay siya yung tinatawag natin na first term. Kahit na mas malaki pa siya or mas maliit, basta kung sino yung nasa first term ng sequence natin ay siya yung tinatawag natin na first term. So, yung first term natin, obvious naman is si 10. Okay? And the common difference, ayun, common difference, ibig sabihin yung common difference, yung kung ilan yung in-add mo doon sa first term papunta sa second term para maging value ng second term, yun yung common difference niya. So, para mas malaman natin, that is the difference between any two adjacent number is 3. Yung 3 ang common difference ng sequence na ito. Kasi kung titignan mo, si 10, pag nag-add ka ng 3, magiging 13. Tapos 13 plus 3, magiging 16. 16 plus 3, magiging 19. 19 plus 3, magiging 22. And 22 plus 3, magiging 25. So, ibig sabihin, bawat term na to ay may common difference na which is 3. Kasi, nagdagdag tayo ng 3 sa bawat previous term natin. So, ibig sabihin, nagdagdag tayo ng 3 sa mga new term natin. So, yun yung common difference nila. The recursive definition is, therefore, ay dito naman is parang naka-mathematical explanation siya. So, dito, a sub n. So, dito, iwag mo na lang i-mind yan. Basta yung focus dito natin is, sa sequence na to ay nag-add tayo ng 3, kaya yung first term natin is 10. So, kung hanapin natin pa yung mas nauna kay 10, ibig sabihin yung mas nauna kay 10 ay 7 kasi nag-add lang tayo ng 3 para maging 10. And mag-add tayo ng 3 para maging 13. And mag-add tayo ng 3 maging 16. And so on and so forth. Then, another example is 25, 22, 19, 16, 13, 10. Galing sa taas, binaligtad lang yung sequence niya. In this example, yung a sub 1 natin or yung first term natin ay 25. Kasi sabi ko nga, kahit na mas malaki man siya dito sa iba or mas maliit man siya dito sa iba, pag siya yung naging first dito sa sequence na to, siya yung tinatawag natin na first term. Kaya naman, ang first term natin dito sa another example ay 25. And their common difference is negative 3. Bakit negative 3? Kasi magma-minus na tayo. From 25, mag-minus tayo ng 3, magiging 22. 22, mag-minus tayo ng 3, magiging 19. 19, mag-minus tayo ng 3, magiging 16. And 16 minus 3, magiging 13. And 13 minus 3, magiging 10. So, kaya yung common difference niya ay negative 3. Kaya dapat maging aware tayo na hindi porket yun yung common nila is yung gagawin mo is puro positive. Depende kung pa-atras siya or pabalik or kung descending to ascending. Depende doon sa position ng sequence na yun. So, be aware ka doon. So, dito, since nag-minus tayo papunta sa second term, so, ibig sabihin, yung common difference natin or yung letter D ay negative 3. The recursive definition is therefore, wag mo na i-mind, basta yung focus natin dito is nag-minus siya sa 3. Kaya naman yung sub 1 natin or first term natin is 25. In both of these examples, and the number of terms is 6. So, ibig sabihin, ito yung, kasi nga, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, ang mga number ng terms natin ay 6. Kasi we have first term, second term, third term, fourth term,
5th term and 6th term. So, katulad din dito, dahil 6 lang ito, binaliktad lang dito sa another example. So, 6 pa rin yung term niya dito. So, ito yung sinasabi dito sa baba. And both of these examples, and the number of terms is 6. Yung n nila dito ay 6. Example number 1. Find the sum of the first 20 terms of the arithmetic series if a sub 1 or the first term is equal to 5 and the a sub 20 or last term is equal to 62. Dito sa question na to, ang ibig sabihin ay inahanap natin yung total amount ng 20 terms from first term papunta sa last term natin. So, ilan lahat yung total nun. Ang gagamitin natin na formula ay, ayan, halata naman na nakalagay dito sa example na arithmetic series yung gagamitin natin or arithmetic sequence. Kaya siya sinabing arithmetic series kasi hinahanap natin yung total amount ng 20 terms na ito. First is yan, andito yung formula. Yung gagawin lang natin ay mag-substitute. So, yung n natin dito ay gawin nating 20 kasi nga, ibig sabihin ng n ay number of terms. So, ilan yung number of terms dito sa example number 1? Ang n natin dito ay 20 terms or ang number of terms natin ay 20. So, ayan, na-substitute ko na sa n, which is 20 na. And then, ayan, 20 ulit from n, 20. Then, times 5 kasi nga sabi first term. So, yung first term natin dito ay 5. Then, copy the sign. Tapos, yung last term natin ay 62. Kaya yan, isubstitute natin over 2. Dito naman is pinapakita ko lang yung process paano kunin yung total answer niya gamit itong formula. Sa board exam naman is no need na magmano-mano or isolve kasi nga pwede naman tayo or allow naman tayo magdala ng calculator. So, all you can do is i-memorize lang yung formula. Then, i-substitute mo yung mga given question dito doon sa formula natin. Yung 20, then, since nag-add tayo, so, 5 plus 62, the answer is 67 over, copy lang natin yung 2. And then, 20 times 67, the answer is 1,340 over 2. Then, i-divide na naman natin siya ulit. 1,340 divide 2, the answer is 670. So, sum of the 20 terms natin ay 670. Another example. Example number 2. Find the sum of the first 40 terms of the arithmetic sequence. Ayan, nandito yung sequence natin. Pero yung sequence natin ay hindi natin alam kung ano yung last term kasi nga naka-ellipse dito. From first term papuntang 40 term, ilan lahat ng total nun. So, since hindi natin alam ano yung value ng 14 terms, so yung gagawin natin is ganito yung formula pag maghanap ka ng term. So, first, find the fourth term. Lagay lang natin dito na a sub 40 kasi yun yung hinahanap natin. So, yung first na sa formula na to ay hanapin natin yung a sub 1 or yung first term. Since, ayan, meron tayong first term so pwede natin siyang gamitin. Plus the sign. And then yung n natin is 40 terms. Kasi number of terms natin dito sa example number 2 ay 40. So, kaya ilagay natin dito 40. Then, minus 1. Tapos, etong D, diba? Etong D, ibig sabihin nito common difference. So, ilan ba yung common difference dito sa sequence na to? So, kung makikita mo, is nag-add lang ng 3. So, 2 plus 3, the answer is 5. So, nag-add lang ng 3 sa bawat sequence na to. So, 2 plus 3, the answer is 5. 5 plus 3, the answer is 8. 8 plus 3, the answer is 11. And 11 plus 3, the answer is 14. Common difference dito sa sequence na to ay 3. Kita mo yung first term natin ay 2. Ayan, na-substitute na natin. Then, yung n natin or number of terms ay 40. Copy lang natin yung sign and tsaka yung 1. And then, yung common difference natin ay 3. From the rule of PEMDAS, unahin muna natin yung parenthesis. So, yung parenthesis natin is 40 minus 1. So, kaya naging 39. Ayan.
copy lang natin yung 3 and 2. Then kapag itotal na natin lahat ng ito, the answer is 119. Ibig sabihin yung value ng 14 terms dito sa sequence na to ay 119. Pwede na natin gamitin yung formula ng arithmetic sequence since alam na natin yung value ng last term natin. So, ayan, ito yung formula natin. We have the number of terms times the first term plus the last term over 2. So, ayan, substitute ulit. 40. Then, yung first term is 2. Copy the sign. Last term natin is 119. So, then, over 2. Solve lang natin. So, nag-add tayo ng 2 plus 119. The answer is 121. 40 times 121. The answer is 4,840. Copy the 2. So, pag i-divide natin, 4,840 divide 2, the answer is 2,420. So, yan yung total or sum of the 14 terms. So, nasagot natin yung question sa example number 2. So, next example pa. Example number 3. Find the sum. So, dito, naiba naman yung given problem niya, pero madali lang din ito. O kaya, ginagawa natin itong video na to para at least makita ninyo yung process and also, pag nakalimutan nyo, pwede nyo panoorin ulit. So, makikita nyo dito, meron tayong 50 at meron tayong k equals 1. Etong sign na ito na sigma, ibig sabihin ito is summation. So, ibig sabihin, find the sum. So, ito naman sa kabila, itong naka-bracket, ito yung gagawin natin or gagamitin natin mamaya dito sa baba. So, ayan. First natin gagawin is find the first term and the last term. So, paano nga natin mahanap yung first term? Ganito lang, copy lang natin itong nasa taas at mag-substitute. So, yung first term natin, so copy lang natin itong 3. And then, yung k natin, yung value niya ay 1. Kaya, naging 1 na lang dito. Then, copy the sign and copy the 2. Kapag isolve natin yan, 3 times 1, the answer is 3. Plus 2, the answer is 5. Kaya, yung first term natin ay 5. So, dito sa last term natin, ganun pa rin yung gagamitin natin. Ito. At kung makikita mo, is naging 50 siya. Like dito sa 1. Kasi dito sa baba, ito yung first term natin. At yung nasa taas ay yung last term natin. So, kaya naman, multiply natin si 3 kay 50 kasi nga last term yung hinahanap natin. So, yung etong 50 na to ay substitute natin dito. So, 3 times 50 is 150 plus 2. The answer is 152. So, yung last term natin ay yung value niya ay 152 at yung first term natin ang value ay 5. So, since meron na tayong first term and last term, so pwede na natin gamitin yung formula. So, dito kung makikita mo, yung n natin is pinalitan lang ng k. Pero same pa rin yun siya. Ito pa rin yung formula natin. Iniba lang yung letter. Kasi, ayan nga, binase na lang natin dito sa letter k na to. So, pinalitan na lang natin ng k yung letter n. Kasi, kahit anong letter naman, okay lang. Kasi yung mga letter na yun is parang representative lang siya nung hinahanap natin. Hindi talaga siya constant na yun talaga yung dapat na letter. Okay? So, kahit anong letter, basta same process pa rin. Or, sabi dito is, hanapin natin yung sum of k. Ayan. Kasi sinasabi dito, summation. Ito yung sign na to, sigma or summation. So, sum of k. So, yung k natin ay 50 kasi yung n dito ay naging k. So, yung n natin na meaning kanina sa formula ay number of terms. So, yung number of terms natin dito ay 50. Yung first term natin, substitute lang tayo. So, yung first term natin ay 5. And then, yung last term ay 152. Kaya, ayan, nandyan. Then, over 2. Copy lang natin itong nasa baba, over 2 or divide 2. Yes, mag-add lang tayo. 5 plus 152, the answer is 157. And then, copy the 2. So, 50 times 157 over 2, the answer is 3,925. So, the summation or the sum of the number of 50 terms ay 3,925. Proceed tayo sa geometric sequence. Sum of the terms of an geometric sequence or geometric series. To find the sum of the first n terms of a geometric sequence, use the formula. Ito yung formula ng geometric sequence. So, where n, same pa rin, the number of terms, and yung a sub 1, the first term,
Yun, tsaka yung R natin, kung yun kanina is sinanap natin yung last term, dito naman sa geometric sequence ay pinalitan ng R which is the common ratio. So ano nga ba itong common ratio? Pero nakikita nyo dito sa taas, si R natin ay hindi pwedeng maging equal kay 1. Geometric sequence. A geometric sequence is a list in which each number is generated by multiplying a constant by the previous number. So, same lang ito siya kay arithmetic sequence. Yung pinagkaiba lang geometric sequence siya pag nagmamultiply at pag arithmetic sequence naman ay mag-a-add. So, dapat marunong kang tingnan kung ano yung common difference niya. Okay? So, dito naman, an example is 2, 6, 18, 54, and 162. So, kung makikita mo dito sa sequence na to, ay nag-multiply tayo ng 3. Kasi 2 times 3, the answer is 6. 6 times 3, the answer is 18. 18 times 3, the answer is 54. And 54 times 3, the answer is 162. Ibig sabihin, itong sequence na to ay geometric kasi nga nag-multiply tayo. Hindi tayo nag-add or nag-subtract. In this example, so yung first term natin, ayan, obvious na yung first term ay 2. And the common ratio, ano nga ba itong common ratio? That is, the ratio between any two adjacent numbers is 3. Kung kanina doon sa arithmetic sequence, yung tawag doon is common difference niya between the two adjacent numbers or etong sa dalawa na to, common difference niya. Dito naman is tinawag na ratio. Yung pagmamultiply natin sa first term papunta sa second term. So, tawag doon ay ratio. So, yung ratio natin is 3. Therefore, the recursive definition is, ayan. So, don't mind na itong mga NN na to. So, ito yung nakalagay sa 3 times A, which is yung A natin dito is yung 2. So, si 2, magmultiply tayo ng 3 kaya naging 6. Another example is, binaliktad lang din, 162, 54, 18, 6, and 2. In this example, yung first term natin ay 162 kasi siya yung first term, 162. And yung ratio natin, so kung dito kanina ay 3 kasi nang-multiply tayo papunta doon, dito naman ay 1 over 3 or 1/3 kasi nga is nagpabaliktad tayo. So ganito yung pagbaliktad. For example, dito is 3 kasi from last to greatest. Greatest to least. So, kung makikita mo, is naging 1/3. So, para mas malaman mo kung ano yung ratio ng isang sequence is, tingnan mo muna dito sa pinakamaliit na term. So, dito, pag titignan mo, halimbawa, nakaganito siya, nauna yung greater number kaysa sa least number, yung tingnan mo dito is 2. Tapos, parang nag-multiply lang tayo ng 3 kaya naging 6. So, ibig sabihin, 3 yung common difference niya. Pero since ito ay pabaliktad, kasi nag-start tayo sa malaking number papunta sa maliit, so, gagawin mo lang ganito, naka-fraction siya. So, lalagyan mo lang siya ng 1 over 3. So, ibig sabihin, 162 times 1/3, the answer is 54. 54 times 1/3, the answer is 18. And 18 times 1/3, the answer is 6. And 6 times 1/3, the answer is 2. Therefore, the recursive formula is, ayun, eto na naman siya. So, yung ginamit natin is 1/3. Nag-multiply tayo sa first term natin kaya naging 162. And both examples is n5 or n equals 5 kasi 5 yung term natin dito which is 1, 2, 3, 4, 5. Then dito rin 1, 2, 3, 4, 5. So, yung n natin ay 5. Find the sum of the first 8 terms of the geometric series if the first term is 1 and the ratio is 2. So, ibig sabihin, hanapin natin yung 8 terms. I-add natin lahat ng yon. So, ayan, ginamit na natin yung formula ng geometric sequence kasi nga from the word geometric series. So, geometric series kasi hinanap natin yung total ng 8 terms na to. So, yung first term natin is 1. Then, copy yung 1, copy the sign. And then, yung R natin, which is yung ratio, is 2. Then, yung N natin, yung value ng N natin or yung number terms natin ay 8 over
1, copy the 1, copy the sign, and yung r natin ulit is 2. So, isolve na natin. So, copy the 1, and then first natin gagawin is, pag nag-multiply ka ng 2 ng 8 beses, the answer is 256. Okay? Pero may calculator naman sa board exam, so no need na mag-solve, mano-mano lang. Pero dito is, ituro ko lang kung ano yung process ng paghanap ng sagot. So, since multiply na natin, then copy. So, dito, 1 minus 2. So, since malaki yung value ng 2 kaysa sa 1, kaya naging negative 1. Kasi nga, mas malaki yung value ng negative sign. Kaya, negative yung sign natin dito. And then, i-multiply na natin lahat ng ito. The answer is negative 255 over, copy lang yung negative 1 sa baba. Negative 255 divide negative 1, the answer is positive 255. The sum of the n terms is 255. Example number 5. Find the sum of 10 terms of the geometric series 24 plus 12 plus 6 plus, yan naka-ellipse. So, sa akin, kung sa board exam ganito lang, kaya naman siyang hanapin kasi 10 lang or may 7 terms na lang dito. Yung ginagawa ko is, nag-a-add na lang ako pag alam ko na kung ilan yung ratio niya dito. Since halata naman na pag si 6, mag-multiply ka ng 2, magiging 12. So, since nakabaliktad dito siya, since malaki yung nauna kaysa yung maliit, so, ibig sabihin, gawin mo lang 1 over 2. Okay? Pero kung hindi mo talaga ma-detect, then, pwede mong gamitin itong formula na ito. So, sa akin, ginagawa ko sa board exam is, since maliit lang itong 10 terms, so, ina-add ko na lang, nag-a-add na lang ako, or nagmo-multiply. Depende doon kung arithmetic or geometric series siya. Pero pag maliit lang yung terms, is ginagawa ko is ganun, parang mano-mano na siya. Pero gamit yung calculator. Kasi minsan nakakalimutan na natin yung formula. So, ganun na yung ginagawa ko. Pero, kailangan din na memorize mo yung formula kasi hindi natin alam. Baka yung sum 100 terms pala yung hinahanap. So, hindi natin kaya yun na isa-isahin. So, dito halata naman na yung ratio niya is 1/2 kasi nga, pag mag-multiply ka ng 6 times 2, the answer is 12. So, ibig sabihin 2 yung i-multiply natin. So, since nauna itong mas malaki kesa sa maliit, so, yung baliktarin lang natin, magiging 1/2 or maglagay ka lang ng 1 sa taas and over 2. Ganun lang ginagawa natin. Ginagawin nating fraction. Pag nakabaliktad or from greatest to least. So, ganito lang yung sa formula paghanap ng ratio. So, yung first is r sub 2 over r sub 1. Ibig sabihin itong r sub 2 is second term. And then yung sa r sub 1 is yung first term. So, ayan, i-divide mo lang ang term papunta kay first term. So, 12 divide 24, the answer is 1/2. Okay? So, ayan, i-substitute na lang natin sa formula. So, yung formula natin kanina is ito yung first term dito, which is 24 yung first term natin. Then, copy yung 1, copy yung sign, and then yung r, which is yung r natin ay 1/2. Then, yung n natin dito is 10, or yung 10 terms yung hinahanap natin, or yung total ng terms na yon ay 10, over 1, copy natin yung 1 kanina, then yung sign copy, then yung minus natin siya sa r, or the ratio. So, yung ratio natin dito ay 1/2. Then, kapag in-input mo siya sa calculator, the total answer is 47.953125. So, depende na sa board exam kung 2-digit lang sa last or lahat ng ito. So, here we are sa examples of board exam questionnaire. So, ito yung mga example na nalikom ko sa past review materials na ginamit ko nung nagre-review pa ako. So, credit pala sa author na si Vector A. Tondo Jr. Hindi ko alam kung siya yung nagbigay nito, pero hiningi ko ito sa isang GC na sinalihan ko at tinanong ko yung nagbigay kung bakit hindi ma-open or hindi ma-edit. So, sabi niya, sinasadya daw niya yon na hindi edit kasi para ma-credit sa kanya. So, thank you kay Sir Victor A. Tondo Jr. dahil sa mga
materials nito ay mas napalawak yung understanding ko sa mga review materials na nagamit ko sa math kasi maganda dito kasi nga meron siyang mga questions and meron siyang solution. Yun yung maganda doon sa materials na binigay ni Sir Victor A. Tondo. I don't know kung siya yon. So, yung maganda sa kanya is nilagyan niya ng solution unlike doon sa ibang mga materials na um, nakuha ko or binigay sa akin is question lang. So, kailangan mo pa hanapin yung solution niyan para ma-prove mo na tama talaga yung sagot. So, thank you again, sir. So, okay, back to the topic. So, 8, ika-8 kasi yun siya na question. But anyway, wag na natin isipin yung number. What are the missing terms in the series 5, 20, 80, blank, 1,280, blank, 20,480. So, dito sa questions na to ay hinahanap natin yung missing terms. So, ano nga ba yung missing terms? So, yung sabi ko kanina, is tingnan natin muna kung ano ito siya. Ano itong klase na sequence? Arithmetic ba or geometric? So, since dito is nag-multiply siya, ayan, 5, papunta sa 20. So, nag-multiply siya ng 4. Tingnan mo. 5 times 4, the answer is 20. 20 times 4, the answer is 80. So, geometric sequence ang sequence na ito. So, ibig sabihin is nagmo-multiply tayo. So, yung ratio ng 5 papunta sa second term ay 4. So, ibig sabihin, mag-multiply lang tayo ng, ayan, dito yung solution. So, ito sinabi na, since the common ratio is 4, then the next terms should be 80 times 4. Ayan, okay. 80 times 4 para mahanap natin itong sumunod kay 80 or ito yung fourth term. At saka, mag-multiply lang din tayo ng 4 sa 1,280 para mahanap natin yung sumunod sa kanya na term. So, the answer is 320 and 500,120. Ayan, dito yung solution, tinotal ko, 5 times 4, the answer is 20, and 20 times 4, the answer is 80. 80 times 4, the answer is 320. 320 times 4, the answer is 1,280. Then, 1,280 times 4, the answer is 5,120. And 5,120 times 4, the answer is 20,480. So, maswerte ka na kung sa board exam ay ganito lang yung questions. Yung kumbaga, hanapin mo lang yung ratio, kung magkano yung ratio niya, kung ilan yung ratio niya, and then i-substitute or i-apply mo lang doon sa mga first term papunta sa last term. Maswerte ka na kung ganito yung questions. So, natandaan ko during the day of the board exam, nag-take ako, is ganito lang yung klase ng question niya. Yung parang hanapin mo lang yung common difference or yung ratio. Then, yan, i-apply mo lang dito ng constant. Ibig sabihin ng constant is kung ilan yung in-add mo or ilan yung i-multiply mo, yun lang din yung gagawin mo papunta sa last term na hinahanap mo. Ay, ganito yung questions nung na-encounter ko sa board exam. So, maswerte ka na kung ganito rin yung ma-encounter mo. Paano kung ganito yung mga questions? So, dapat memorize mo yung formula and also, hindi naman siya mahirap basta alam mo lang yung process and then yung mga way niya para mahanap yung sagot. Ayan. What are the next 3 terms in the progressions? So, next 3 terms. So, eto naman is easy na lang din to kasi hinahanap lang natin yung 3 terms pa na nawawala dito. So, yung gagawin lang natin dito is, mapapansin mo is, nang-multiply na tayo from 1 times 4, the answer is 4. 4 times 4, the answer is 16. So, ibig sabihin, itong sequence na to ay geometric. So, madali lang siyang hanapin kasi nga, 3 terms lang na hinahanap sa atin. So, ibig sabihin, 16 times 4, the answer is 64. Then, 64 times 4, the answer is 256. And 256 times 4, the answer is 1,024. Ayan, andito yung solution natin. So, dito sa baba, ayan, naka-explain din dito na 4 times lang daw. So, maswerte ka na kung ganito rin yung questions na ma-encounter mo sa board exam.
So, sana ganito. Pero actually, sa board exam, hindi naman nila masyadong pinapahirapan yung mga takers. So, dapat lang is alam mo yung mga formula. Kasi kahit na gano'ng kasimple, kung hindi mo naman alam yung formula or hindi mo naman alam kung paano hanapin yung sagot, then kahit easy pa yon, mahirapan ka. So, kaya nga, nagre-review tayo para ma-aware tayo dun sa mga formula na gagamitin natin sa board exam. Especially dun sa mga math major. So, dapat is memorize nyo itong mga formula in case na ma-encounter ninyo. Sequence na to is, tignan natin kung arithmetic or geometric siya. So, dito is makikita mo na geometric pa rin siya kasi nag-multiply tayo ng 2. 1 times 2, the answer is 2. 2 times 2, the answer is 4. 4 times 4, the answer is 8. And so on and so forth hanggang napunta sa 2048. Kapag naka-encounter ka ng ganitong questions na walang word, kumbaga sequence lang, is baka malito ka na anong hanapin dyan, wala naman nakalagay na blank. So, dito nakalagay equals. So, ibig sabihin, ilan lahat ng total from first term hanggang sa term na ito, na which is 2048. So, ilan lahat nito. Kung i-add natin ilan. So, hindi natin siya kayang i-add kasi nga naka-ellipse. So, hindi natin alam kung ikailan na itong 2048. So, kaya meron tayong formula. So, yung formula natin na gagamitin is geometric sequence kasi nga nag-multiply tayo dito. Pero dito naman, yung sinabi ko kanina sa introduction, is ituturo ko sa inyo, or yan, ipapakita ko sa inyo gamit ni Sir Victor A. Tondo Jr. sa mga materials niya, is ipapakita ko sa inyo yung short way para mahanap natin yung sum ng mga terms na ito. So, yun, solution. You may use the geometric series formula which, ayun yung sa kanina sa formula natin. Pero, sa kanya, yung ginagamit niya, in this problem, however, you cannot easily use the GS or the geometric series formula since you don't know the n. Okay? Oo nga naman, hindi natin alam yung n kasi nga wala namang nakalagay dito kung etong si 2048 is pang ilan siya na term, di ba? So, hindi natin alam yung n. So, hindi pa rin natin ma-apply itong geometric geometric series. Pero, sa geometric series naman, sa paghahanap ng n, ay meron siyang formula. Pero, ayan, since dito is board exam ito, so dapat yung gamitin mo na formula is yung simplest way or yung mas madali mo matandaan at tumpak yung answer. So, same lang naman siya. Ito yung formula ni Sir Victor Tondo, which is sum equals 2 largest minus the smallest. Ayun. I will personally use the shortcut for the sum of a geometric sequence wherein the ratio is 2. Okay. 2 nga naman yung ratio kasi nga nag-multiply tayo sa bawat term na yun papunta sa 2048. Ayun. Or 1 half. Kasi nga, depende kung halimbawa nauna itong 2048, then 1 half siya. Pero same pa rin ito siya na formula. It's either 2 yung ratio mo or naka-fraction or 1 half. So, the shortcut is, ayan, sum equals the 2 times the largest number or the largest term minus the smallest. Okay, so yung solution natin is, ayan, substitute lang natin, which is 2. And then yung largest number natin dito sa term na to ay 2048. Then minus the smallest, which is ang smallest number natin dito sa sequence is 1. Then, pag isolve natin yun siya or i-input natin siya sa calculator, the answer is 4,095. So, ayan, sa letter A, which is ang tamang sagot is 4,095. Yan yung shortcut way ni Sir Tondo, na which is nakatulong din sa akin. Pero thankful na lang din sa board exam nung time na nag-take ako is hindi siya ganito yung questions. But anyway, kung makalimutan mo yung formula, pwede mong panoorin ulit itong video na to para ma-aware ka ulit na ganito pala yung shortcut way sa geometric sequence or sa geometric series sa paghahanap kung ganito yung questions kasi wala namang end terms, di ba?
So, ayan, ganito pa rin yung questions niya. Ito yung nakakatakot pag ganito yung questions sa board exam, hindi mo alam kung ano yung gagamitin mo na formula. So, yung sa'yo na lang is, tandaan mo yung sinabi ko, kung arithmetic siya or sequence. Arithmetic siya pag addition or mag-a-add ka or magsa-subtract. Dito naman sa geometric naman is pag nag-multiply ka, it's either naka-whole number or naka-fraction. Okay? So, dito naman is nag-add tayo. Yan. Kung napapansin nyo, nag-add tayo ng 5. So, yung common difference niya ay 5. So, 12 plus 5, the answer is 17. 17 plus 5, the answer is 22. 22 plus 5, the answer is 27. And so on and so forth hanggang napunta sa 170. Kanina sa example na yon, dito, itong formula na ito ay magagamit lang natin sa geometric sequence or geometric series na formula. Question ay naka-geometric sequence. So, ganito yung shortcut way na gagamitin mo or ito yung formula. Pero naman, kung arithmetic siya, ay hindi mo na kailangan gamitin ito kasi dapat mag-stick tayo doon sa formula ni arithmetic sequence. So, yung formula ni arithmetic sequence ay eto. Dito siya ay, kung titingnan mo yung n, dapat nandito sa first, di ba? Pero, kahit naman nandito yung n, is same pa rin or same pa rin yung total answer niya. So, tingnan natin dito sa first. So, nakikita mo, wala rin siyang n terms. So, kanina, di ba, nagamit tayo ng shortcut way kasi hindi natin alam yung n. So, dito, ganito lang yung formula ng paghahanap ng n natin. Which is, first is yung last term minus the first term over the common difference plus 1. So, dito, ang yung last term natin is 117. Tapos, yung first term natin ay 12 over 5. Bakit 5? Kasi yung common difference niya ay 5. Kasi 'di ba nag-a-add lang tayo along the way, which is 12 plus 5 naging 17. 'Di ba nag-a-add lang tayo ng 5. So, yung common difference niya ay 5. So, yung gagawin natin dito, and then copy the plus 1. So, kapag isolve natin siya sa calculator or input natin siya, so the answer is 22. So, yung n natin ay 22. Nahanap na natin yung n. Okay? So, yung gagawin na lang natin ay isubstitute na natin siya sa formula. Since meron natin last term and first term, ayan. And then, yung n natin is nahanap na natin, which is the 22. So, kapag in-input mo na siya sa calculator, the answer is 1,419. So, nasa letter C yung sagot. Okay? So, good luck sa mga mag-take ng board exam ngayong September kung hindi naman mapopospone ulit. So, now, let's start para mas marami pa tayong example. So, another example na naman na which is wala naman siyang word, ikaw na mag-interpret kung geometric or arithmetic ito siya. So, dito naman is halata naman na geometric kasi nagdi-divide or nagmo-multiply lang tayo ng 1/2. Kasi 'di ba, kung makikita mo is eto. Dito tayo magtingin sa gitna. Which is si 3. Kapag nag-multiply ka ng 2, magiging 6. Okay? So, ibig sabihin, tapos si 6, mag-multiply ka ng 2, magiging 12. So, ibig sabihin, and then si 12, mag-multiply ka ng 2, magiging 24. Ibig sabihin, is yung ratio natin ay 1/2. Kasi nga, nag-start tayo sa malaki papunta sa maliit. Okay? So, kung alam mo na naman 2 yung minumultiply, pero nauna yung mas malaki. So, lagyan mo lang ng 1 sa taas. Gawin mo lang siyang fraction which is 1 over 2 or 1/2. Okay? So, dito naman ay geometric sequence siya or infinite geometric series naman itong katulad ng example na ito. So, yun. Yung shortcut way natin ulit is gawin natin yung kanina. Pero dito, sa formula na to is tinanggalan natin yung minus small number. Kasi nga, hindi natin alam sa question na to, hindi natin alam kung ano yung value ng small number. Because naka-ellipse siya. So, hindi natin alam, so on and so forth, hindi natin alam kung ilan na yung value ng pinaka-smallest number. So, kaya tinanggal natin yung minus small. So, kapag substitute natin, yung 2,
sa largest, no, which is yung largest number natin sa sequence na to ay 24. Then 2 times 24, the answer is 48. So the answer of this question is 48. Okay? Another example. How many terms are there in the sequence 5, 13, 21, 29, and so on and so forth papunta sa 357? So, dito naman is hinahanap natin kung ilang terms sa sequence na to papunta sa 357. So, yung tinatanong is, ikailan na terms itong si 357? Yun yung pinaka-challenging dito. Nakita mo sa solution na to, ito yung formula niya, mahanap mo ito siya sa mga Google, pag nag-research ka about sa formula ng paghanap ng terms sa isang sequence, ito yung ibibigay na formula. Pero kung titingnan mo is, mahirapan ka na matandaan sa sobrang dami kasi parang magkamukha lang din sila nung arithmetic and geometric sequence kasi may N na may D pa. Okay? Pero ito yung shortcut way dito. So, ito na lang yung ituturo ko yung shortcut way, which is gagamitan natin ng slope formula. Diba slope formula to, which is y equals mx plus b. This is the slope formula. So, yung gagawin natin dito is before anything else, since this might be new to you, your D is your M. Ayun. Yung D natin dito is our M. Ayan, substitute lang natin siya. And then, your AN is our Y. And your N is our X. And B is your A1 and D. So, makikita mo dito, since itong nakalagay dito naman is nasa questions na. So, titingnan na lang natin to sa slope na formula, which is yung y natin is yung biggest number. Ayan, 357. And then, yung 8 natin, na which is yung common difference niya. Kasi, nag-add lang tayo ng 8. So, etong sequence na to ay arithmetic sequence kasi nag-add lang tayo ng 8 along the way. Which is yung common difference nila dito sa sequence ay 8. Then, copy the x kasi si x ay n. Na which is si n yung hinahanap natin kung ilang terms itong si 357. So, si x natin ay wala. Remain natin siya na x. Then, copy the sign plus. Then, si b. Paano naging b ito? Kasi, 5 na first term natin ay yun dito. Yung b natin ay yung first term minus d. So, yung first term natin is 5. Then, minus 8. Na which is yung 8 natin ay yun yung common difference. So, pag alam mo na ito, hanapin, basta alalayan mo na slope of a line na formula kapag naghanap na tayo ng n terms. Tapos, dapat aware ka kung ano yung isa-substitute mo dun sa mga letters ng slope of a line. So, dito, yung y natin, yun yung nasa last term. And then, yung m natin ay yung common difference nila. Then, yung x, yung n natin na hinahanap. Then, yung b natin dito is hanapin mo lang yung first term, then i-minus mo siya sa common difference. I-solve na natin. Ayan, since una yung parentheses, 5 minus 8, the answer is negative 3. So, copy yung 8x. Hindi natin kinopy yung positive kasi may sign na siya na minus kasi negative nga. Lipat tayo ng number sa kabila, magiging positive or mag-change na yung sign niya. So, it's either kung positive siya dito, magiging negative na siya sa kabila, or since ito negative, magiging positive na siya sa kabila. So, since positive na siya, positive 3, or 357 plus 3, the answer is 360. Then, remain natin yung 8x. Pwede tayo ng 8 sa both side para maiwan na lang yung x. So, the answer is 45. 360 divide 8, the answer is 45. Si 357 ay nasa 45 n terms. Insert one term between 18 and 32 to make a geometric sequence. Ayan. So, dito naman, shortcut lang din ito ni Sir Tondo Jr. Shortcut for inserting one term is ginamitan niya lang ng formula ng geometric mean. Ayun, di ba? Sobrang talino ni Sir Tondo. So, yung formula ng geometric mean which is
ratio siya. So, substitute lang natin yung A at saka B, which is ito yung mga number dito. So, yung A natin is of course yung 18, yung small, and then 32. So, kapag i-input mo siya sa calculator, nag-multiply tayo, naging 576. So, kapag i-square root natin ito siya, the answer is 24. So, yung gitna ni 18 at saka 32 ay 20 yung term niya. So, gamitin lang natin itong formula pag ganito yung questions sa board exam. Another. In the arithmetic sequence, the 7th term is 25 and the 10th term is 67. What is the common difference? So, ang ganda ng questions na to, di ba? Kasi iba-iba yung mga questions na binabato sa atin ni Sir Tondo. So, thank you kasi meron din siyang solution na binibigay. So, at least aware tayo sa gagamitin natin na formula in case na ito yung ma-encounter natin sa board exam. So, we have the choices. Ayan. So, of course, kahit merong choices dyan, is kailangan natin ng formula para malaman natin yung tamang sagot. So, dito, yung gagawin natin dito is, dito meron tayong nakita na A sub M and A sub N. Dito naman yung mga M at saka N is, it's either number yan siya, another letter, basta kahit anong gusto mo na letter or gamitin dyan, okay lang yun. Kasi, itong M at saka N ay mga representative lang naman. So, yung gagawin lang natin dito is mag-minus tayo. Of course, start tayo sa pinakamalaki papunta sa maliit para hindi mag-negative yung sign natin. So, 67, ayan. Ito yung 10th term. And then 25. Kasi yung tinatanong dito, ano yung common difference ni 7th term kay 10th term. So, 67 minus 25, the answer is 42. Over 10 minus 7, the answer is 3. So, 42 divide 3, the answer is 14. So, yung common difference ni 7th term na 25 at yung 10th term na si 67 ay 14 yung common difference nila. Thank you for watching! Sana ay may natutunan kayo sa video na ito. At kung meron kayong katanungan sa topic na ito, just comment down below dahil binabasa ko lahat ng mga nagko-comment sa comment section. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please subscribe na dahil nag-upload na ako ng mga bagong videos para sa mga math reviewers natin. So, sana ay makatulong ito sa inyo. So, paalam!